And now, it's time for SPG, as in Super Bagoner Secret Files. Hinawakan niya ako sa mga balikat ko. At saka niya ako hinagis sa kama. Ang aking tatay hindi nakakapagpigil. Pumapatol sa sarili niyang anak. Itago niyo na lang ako sa pangalang Donna. 16 years old, nakatira sa Taguig. Third year high school na ako. At mag-isa akong pinapag-aral ni Papa. Si Papa na lang ang tanging pamilya na meron ako. Kaya naman, hindi ko magawang mag-boyfriend. Sa madaling sabi, wala pa akong karanasan. Pero nagbago ang lahat. Isang gabi, nag-aayos na ako ng mesa para kumain. Bigla na lang dumating si Papa. Lasing na lasing. Tapos, panay ang tingin niya sa akin. At napapailing-iling. At saka ko lang naalala na nakapantulog na ako. Isang see-through na bestida ang suot ko. Kaya naman, nakikita ang lahat ng itinatago ko. Liban na lang sa baba. Pinaghain ko si Papa. Pa, kain ka na. Sabi ko. Patay mali siya lang ako. At sabay kumain kasama niya. Pero, laking pagtataka ko. Panay pa rin ang titig niya sa akin. Hanggang sa matapos na kaming kumain. Dumiretso na ako sa kwarto. Hindi ko na-lock ang pinto. Tuloy-tuloy na pumasok si Papa. Tinitigan niya akong mabuti. Hinawakan niya ako sa aking balikat. At saka niya ako hinagis sa kama. Pinadapa niya ako. Hindi ko alam kung anong gagawin niya sa akin. At nakita kong hinubad niya ang kanyang sinturon. Kinakabahan na ako. Pagkatanggal niya ng sinturon niya, pinalo niya sa akin. Sabay sabing, "Tang mo, Don Don! Pinayagan na kita na magpakabakla. Talagang kinarir mo. Hayop ka. Hubarin mo yung bestida ng nanay mo."